nag-ingon diri nga, the task of interpreting the Word of God authentically has been entrusted solely to the magisterium of the Church, that is, to the Pope and to the bishops in communion with him. Sa ito pa kuno, ini kuno gibuhaton sa pag-interpret o paghubad sa mga pulong sa Dios, kanang tinuod nga gisalig solo lang nato sa magisterium of the Church, o kana siya mao ang Pope o ang mga obispo nga nakikiusa sa kaniya. Niya diri sa page sa paragraph 85, nganong ang Pope man ang gitugyanan ani nga gitawag og magisterium, actually kini pagka magisterium ani katunig pontifical magisterium, tulo man ka hutbong ang magisterium, ordinary magisterium, consular magisterium o pontifical magisterium. Muna ang Pope o ang mga bishops niya nga naman nga siya magipili tungod kay ang pontifical magisterium o ang mga Pope mao ni ang servant sulugoon sa pulong sa Dios. Unya ang mga interpretation nga gikahiusahan sa mga obispo na i-council, general council, council of trade, na lain nga council, ang madesisyonan nila, ma-final desisyonan nila, ibutang ina nila sa dogma, mahimo ginang dogma, ang adya sa fundamentals of Catholic dogma. Nya ang buot pasabot ining fundamentals of Catholic dogma, mao na siyang sukaranan sa Katolikong kamatuoran, muna buot pasabot anak sa Bisaya pa. So maghiskot ko nga rin o kanang ini dugma man siya, dugma. Ibilin pa niya sa kong papa. Dugma niya sa, ang akong hisgotan ani, kining sagad kayo nga, sagad din kayo nga panaglantugian pa. Kanya, mangiyan sila nga, namatay ang Diyos. Ang uban ko, mamatay ang Diyos. Basta mag-inuod ani. Kanya, ang atong pontifical magisterium, naghatag man o kanang rules, kung saan pagsabot aning God nga nahimong nag-incarnate, kung saan pagsabot kay doon na may mga God died nga, saan natin yung pagsabot doon naghatag ang atong pontifical magisterium nga kitawag na rules concerning on predication of idioms. Kung pasabot na doon na yung mga lagda pa kung saan natin pagsabot kaya duha man na kabukag. Doon na may si Bishop Pactor, ningon man nga, katong interview siya ni Alvin Gitamundo, nagtubag na ni Bishop Pactor nga, it's not the divine person died, it's Jesus. Sa tapat, dili ang divine person ang namatay, kung dili si Jesus, makalibog no, nga kanas Jesus, divine person man. Nga ang divine person wala mamatay, pero si Jesus mo'y namatay. Muna atong tanawon nga sa gihatag sa atong pontifical magisterium kung saan na siya pagsabot. Pero sugdo na ito sa sinugdanan. Akong basahon mga aning page 158. There is a page 158, ingon diri nga rules concerning the predication of idioms. Ingon diri nga, it flows from the essence of the hypostatic union. Ana. Kuan kuno, bulbog kuno sa esensya, ya kuno pag sugod sa hypostatic union. Ato ni ay naman to akong choke ritual. So ang flows ani sa essence of hypostatic union mo ni ini siya mo amahan, ini siya mo anak ng Espiritu Santo na ini siya mo ni ang during the hypostatic union
atong tiwasog basa kay aron ibawan gid ato Incarnation. ingon siya dire nga it flows from the essence of the hypostatic union that while on the one hand things pertaining to both divine and human nature. Sa Bisaya pa, kini bulog ba sa essence of God, hindi bang ang essence of God mo magitong divine nature, nasa Ama, nasa Anak, nasa Espiritu Santo. Pero doon naging diyan nga essence of divine pertaining to both divine and the human nature can be attributed to the person of Christ. Kung ano, kanang ipasidungog o ipahid nga to sa persona ni Kristo. Tama. On the other hand, sa laing bahin na saya, kining things specifically belonging to one nature. Sa laing bahin, ang butang, kinalang specific it pa. Specific yun nga to kung asa siya na bilong na nature. Man cannot be predicated of the other nature. Ang tao kuno dili kuno pwede nga imong himuon balhin mo sa laing nature pare i-andal nimo sa laing nature kung pasabot ang tao lang yun. Dili siya pwede himuon mo sa Dios kay dili man siya pwede nga i-predicate ngadto sa other nature. Since concrete terms, ang concrete terms ang Diyos, anak sa Diyos. Ang tao, anak sa tao. God, son of God. Man, son of man. Designate the hypostasis and abstract terms, Godhead, humanity, and omnipotence. Patong trace na to. Muna sa ang hypostasis, mo pa na ang itawag na one person, one divine person, muna ang hypostasis. Ang hypostasis, dili siya amahan, dili sa ating mga kundi ini one person nga sulod o incarnation, maura ni siya. Pag-start diba, si Saint Gabriel miduaw na to kang Birhen Maria niya, nag-exulti nga giingnan niya si Maria nga manganak ka og batang lalaki niya. Muna ipumpo si Maria virgin man ko kay lalaki na ginan siya ang Holy Spirit mukunsad kanimo niya. Mitubag si Maria mingon nga be it done to me according to your word. Sa ito pa, mahitabo unta kini sumala sa imong gisulti. So, buto nga pag-ingod mahitabo ta kini nagpasabot na nga idawat niya. Yes, sa idawat niya. Pagdawat niya, mao ni kapita nga nagsugod ang hypostatic union. Kini napita nga rin. Kini napita. The beginning of the hypostatic union was never interrupted. Tato pa ang pagsugod yun sa hypostatic union, walay makababag. Kaya unsa man yung hypostatic union? Kaya hypostatic, kwan man siya, ikan man siya sa pulong hypostasis. Hypostasis, one person. O niya, one person. O niya, ang kanang static, from the word static means motion man na siya. Kuan ba? Lihok ba? Kung sa man ang pasabatan ang paglihok nga. Gikan pag-start sa hypostatic union, milihok og siyam kabulan. Muna ang yang static. Static. Milihok sa siyam kabulan.
kay movement man ang static. Kaya, hindi mo pag ito si Saint Gabriel, kung mga nakanagani, paganganli, kung ipanganak na ni mo ng batang lalaki, paganganli siya, Jesus, from Luke chapter 1, verse 31. Sa to pa, before siya na misulod siya nga to pagka hypostatic union, wala pa ning the word, wala pa ning identity nga Jesus. Ang identity ani dili Jesus, kundi Son of God. Nya kining Son of God, person na siya, divine person. O na daghang galibog moingon ng uban dia si Jesucristo person dili. Katong namatay sa cross nga Dios ug tao. Nga si Jesus person to dili. Person to o dili. Moingi kang person ang namatay Dios. O na sa kay mo nila pagtuo. So pag-abot ka rin na tao na si bata, pagkatao mo nagingalan Jesus. Nga nung gingalan man nag-Jesus, aron dunay identity ang iyang earthly life kaysa dili pa siya sa langit, dili man Jesus iyang identity. Son of God man. Mubita na sa rule sa predication concerning the predication of idioms. Like ang concrete terms sa Son of Man ug Son of God, malaybot pasabot niya. So, pag ingon Jesus, naana diha ang itawag nga two natures. Jesus is divine nature and human nature. Ano siya? Kini siyang pagka-Jesus da is divine. Kini person, divine person. So, si Jesus kuno, divine o human. Karang divine, mo man ang Dios. Dahil kining human, mo man ang tao. O niya, ang equation sa atong simbahan, buot pasabot aning duha ka kining equals, buot pasabot na kini si Jesus mao ang Dios. O niya, kini siya symbolic nga sign nga inani. Kuha ni siya, mi assume siya pagkatao. It took the human form and became like unto man. Ano siya? So kung mungkin kang divine person is equals man to ni Minga Jesus equals to divine man sa pa, hindi siya maora ni. Wala sa dogma na to, na page 28, the divine person and the divine nature is identical. Parehas lang. Kunya pag-abot po sa page 39, lingon po siya, He is infinite. Niya kanang He, kanang the word He, person man na, pronoun man na, from the proper noun. Yeah, proper noun is the name of a particular person. Is something particular person. Mao ni si Jesus. O si Jesus mao ang Dios. Kaya maglibog ka, nganong ningon man si Bishop Factor nga, it's not the divine person died. O niya, ang ubang na itong group, umingon man, ang divine person namatay. Kaya, wak na yung balibat, limod naman po sila nga ang Diyos namatay. Ingon na po sila na di mamatay ang Diyos. Ang namatay ang person, divine person. So kung divine person matay, patay po ni Diyos. Porang istorya ha. Muna na, pag-ingon ni Bishop Factor, the divine person, it's not the divine person dahil mundili si Jesus kuno. Muna, doon kay sa iyang pagka-Jesus, ano nga may duwa ka nature? Diyos o tao. Pero kining iyang pagkatao, dili man ang mahimong divine person. Kay wa man magikan diha, lagikan man ni Maria. Kining iyang human nature mo na
Pag ingon nila na namatay po ni, mugawas na nga persona po ni ang tao. Kaya dili man ako ang itudlo sa magisterium, there is only one divine person. Usa lang ka divine person. Kaya kung imuunin mong person, mahimo na po ng style ni Nestorius nga duha ka person. Nga, pag na namatay si Jesus, pag ni it's Jesus died, tungod kay dunay gitawag na Jesus as man, Jesus as God. Muna ruling diya sa concerning the predication of idioms. Nga, diya nga rin ako nagtiwasod basa para nga atong place pagbalik. Ingon siya nga man cannot be predicated of the other nature. Since concrete terms, God, Son of God. Man, Son of Man. Ang Diyos, anak sa Diyos. Muna, Jesus as Son of God is God. Jesus as man, Son of Man. Muna labot, ipasabot ni Bishop Factor, it's not the divine person died, it's Jesus. Okay? In Jesus, doon ay pagkatao, doon ay pagkadiyos. Mawita na sa atong Council of Trent, page 57. Ningo diya nga burial, passion, and death apply to Jesus Christ not as God, but as man. Only kay sumpay na ingon to suffer and die are incidental to human nature only. Niabantay mo sa style sa mga gaday literal. Anak, daghan kay sila misleading tactics by na. E paulo na sila nga sayop na pero ilalagay i-mislead pa ang tao. Yun sila. Kanang ilan sang sa cross na si Jesus Diyos na dili. Kung maingon ka ng Diyos, patay ang Diyos. Kung maingon ka ng Diyos, tao, patay ang Diyos. Ang tao, patay tanan. Yan, apoy style nila nga. Katong ilan sang sa cross na Diyos o tao nga si Jesus. Persona to, dili. May persona, patay gihapon ng Diyos. Persona man. Patay dahil. Kaya namatay maka si Diyos. Persona, namatay maka si Jesus. Ya, si Jesus persona, divine persona, patay lagi ang divine person. Mo na yung style. Pero ang tubag, anak, simple magayo. Gamito lang nimo ang rules of concerning the predication of idioms. Nga, gamito nimo ang Jesus as God and Jesus as man. Mo na sa mga concrete terms. Yan yung dire na Thus it falls to say Christ suffered as God. Naigingon rin nga para makundi siya. Ang concrete terms na Jesus God, Son of God. Yang usapon nga rin, man, Son of Man. Una ang sa rules. Una nga, Jesus as God, Son of God. At Jesus as God, Son of God. Jesus as man, anak sa tao. Muna sa rules. Kaya, doon na pag-iingot yan nga false to say. False.
False to say, kining usa true. True to say. Nya kining false, invalid. Kining true, mo na siya valid. Nara, sample na, makita niya sa dugma, kanamay dugma. Ang false dire, kanang mo ingon diya nga, Jesus suffered as God. False kina siya. Jesus suffered as God. False na siya. Kung aring nga sa true, Jesus suffered as man. Kung sakto, suffered as man. Very good. Jesus created the world as man. False. Kapon, sayop, invalid, dili sakto. Kaya ang pagkatao ni Iso Kristo, di man ka maumuhimog sa tanang utang. Ang Diyos, ang pagka-Diyos raman ni Iso Kristo mo'y kanang tawag omniscient, omnipotent, ubiquitous, more man. Pero pag-abot ka rin, true, Jesus created the world as God. Muna yung pantayanan na, muna nga, magbantay ta, nga, kana laging duha atong gabiton, Jesus as God, and Jesus as man. Mubita na sa Council of Trent, magamit nila siya. Bisag unsang palagpalusot-lusot sa mga gaday literal. At tubag anak, yung Jesus died not as God. Ngayon na sila. Dili na mao akong pangutana. Mao na ilang palusot. Pero sakto na kay ang ilang palusot diya na person man. Nga, nagtangag man po nag-person pag minimum death applied to Jesus. Not as God. Not po ang particular person na po kanyang nature as God. Yeah. God and divine person, only one na siya. Kaya sa ako nag-ingon ninyo diya sa dugma, page 39, He is infinite. He is the person, divine person. Infinite is God. Kaya ang Diyos, may pinutuban. Kaya ito sa page 36, God is eternal, without beginning and end. Angkot sangkot, mo na siya. Kaya, kung di mo ng sabtong, taagit. Para diya tumagbasa ka ng mga palusot sa mga gaday literal. Kaya, mugamit pa na sila mga reference. Ang reference basta dili dugma, dili tinatinuod. Kaya ang dugma lang tinuod. Muna gitawag na dugma, muna siya ultimate weapon. Kung pwede na yung ingon, asa man lapit basa sa dugma na ang Diyos umatay. Literal. Isa kong pa literal, maghihapoy mabasa. Muna nga ultimate weapon ng dugma. Bakit sa kunsa yung mga reference na simbahan ko no, gikan ko sa church, di dugma na, di pa. Ang dugma rin itnod, ang dugma declared man sa Pontifical Magisterium. Mo man na ang final decision diya sa mga different council. Council nila, Council of Trent, sa kasang council, kapitang basahon ni Ramon Vitamundo, basahon, ibasa po ni Frank Villegas, natikasan kayo. Oh, manit. Mau yang bahasa agra kok ini dipasilukan ang iyang basahon ni Frank Villegas katong sila si Bradshaw o si Ramon Vitamundo kita sa video nga nag-lecture insa pa itong nag-lecture. Di kasanggi kayo. Kaya deklaruhan nga rin,
Muditso sila diri sa gingon nga as the principal object of our belief that God was buried as according to the rule of Catholic faith. Before pa'y nag-una. Muditso sila basta ba? Waan nila basahan nag-una. Unsa may nag-una ni? Dere o nag-una. It is not. However, our belief that the body of Christ alone was entered. The above words propose. Una po itong sumpay nila, una pa itong nila basahon. Dito, wala nila ni basahon, dito lang sila. Ang sama ng the above words propose. Kung pasabot na, dunay gidusok ang pikas grupo sa mga obispo kay kanang Council of Trade, doon naman ang obispo nga gidusok nga muna ang atong ipasod nga at atong muong doktrina. Kaya doon na po yung pikas nga rin nga, dili na yung sakto. Muna, di ko din nga, it is not, dili na mao. Nga bisan gani, nga nagtuot however, bisan pa ng atong pagtuo nga ang lawas ni Kristo na kinusarang lubong. Kanya, the above words propose, kining gidusok nato ng mga proposal na ang principal object sa atong pagtuo nga ang Diyos lubong na sumala sa atong rule Catholic faith. We also say that the strictest truth that God died. Proposal ni siya. Kaya sa senaryo sa Council of Trade, senaryo na siya. Proposal sa pikas, kundi itubag sa pikas. Niya, ang decision sa pikas with the presence of Pope, ang ilang na desisyonan mauni. That burial passion, page 57. Niya, ilang basawag ka rin pagpalikas, page 56. Ang desisyonan sa kadaghanan ng bishop o ang Santo Papa mismo ningon diha nga that burial ka ng lubong, passion, kasakit, and also death o ang iyang kamatayon apply to Jesus not as God. Ika-apply lang nimo nga to kang Hesus Kristo, dili ingon nga Dios, not as God, but as man, apan ingon nga tao. Mo klaro kina, muni na desisyonan sa Santo Papa o sa mga obispo. Niya, dibutang sa dugma. Ingon diha nga, to suffer and die are incidental to human nature only. Ang kasakit na hitabo ngadto sa iyang pagkatao lamang only. Mo kita lagi katong sila diba si Fran Villegas ang sisok. Ingon si Preso, when you say only, no one else. Wa kita ka makinanglan paglaing imong ika-apply. Only na siya. Kuha na nga, ang Diyos dili mamatay. Sabarang ang Diyos, muna nga, ang Diyos, mao man ang persona, kay Jesus is divine nature, niya kay das human nature. At pasabatan na katong das, dili ito mao ang person, o di siya ang resulta. Divine person is equals to divine nature. Yeah. Human nature. So kaya naman ang hypostatic union, mahimo na ni siyang Jesus. Yang kini kuno si Jesus, only ang divine nature o human. Kaya kay person man ng Jesus na maura man ng divine mo siya.
mo na siya. Hindi siya, dili mo na pwede anak nga rin. Dili pwede mahimong anak nga to. Dili mo na person. There is only one person. Oh, ni Jesus is divine. Ino na to, divine person. So what is the nature of divine person? Kung sa maguno ang kinaiya sa Diyos nga kaalam. Ang kinaiya sa Diyos nga kaalam, mo na ang kinaiya ng Diyos. Mo na ang ingon diyan nga, what is the nature of a divine person? The nature of a divine person is divine. Kay mo man ang ingon ko diha sa page 39 nga, He is infinite. He man siya, He. Na infinite man eh. Si mao ni ang one person. Kini siya diha sa page 152 dito man ngalito nga diha sa ingon diha nga God does human activities. Iyang lyrics sa Latin pa, God does human activities. Dunay tulo ka activities ana, katong pure divine activities, human activities, o mixed activities. So ang human activities nga it is the divine logos, operates as the principium good through the human nature na as the principium good. Kanang principium good pasabot ana sukaranan ba? Ya katong prinsipyum ko putong gitawag na instrumento. Nya through the human nature as a principium ko, for example, dying, seeing, eating, sleeping, death, suffering, dying. Ako basahon pa kayo ha, aron na kita. Ako isa sa tunay usaha ng basa para di kong magkaiban na nagbuhat-buhat ng istorya. Okay, siya gusto basa, ikaw Earl. Ako na basa. Yeah. Page 147 there. The human activities which the Logos operates as principium good through the human nature as principium good. For example, seeing, hearing, eating, drinking, suffering, dying, pagkamatay, insofar as their activities are human acts of a divine person. They can, in the wider sense, be designated God as human. Diyos, di mong instrumento ang tao. Kay das man. Kay ka ng human, di man a person, di man a Diyos ang human. Instrument of God man mo na ang prinsipyum ko. Kunya, ang nag-operate, mo to ang logos, ang logos mo man si Jesu Cristo. I-operate lang ang i-operate sa logos ang kining pagkatao. Mo na nga, hindi siya mahimong person, hindi right person, hindi lang. There is only one person. Kaya kay apilo man sa mga lagakay, literal, mo na nga namatay ang person sila, namatay pa ang Diyos, namatay pa ang person. Yeah, sila nga, wa sila mo gamit o rules o concerning predication of the Jews. Turo yan na sa Pontifical Magisterium. Ang Santo Papa mo igatudro anak. Kanya, kung aray ka sa basihan ko din mo ang kining page 57 sa Council of Trent na only the human. Naga po yung mabasa nato na rin. Gingon ka rin. Kaya ayun ang pagtugod. Ang incarnation na himong tao. Kaya tungod ang John 1, John 1:14.
ingon dia nga became man and dwelt among us. Na the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. John 1:1. John 14, and dwelt among us. And He became man and dwelt among us. Dato pa, nahimo kuno siyang tao, ni kuyo na to. Pero kala pagkaingon niya nga nahimo siyang tao, dili na sabton nga literal. Kaya ang Dios, di magina mahimong tao. Kaya naman sa hypostatic union, kaya kung pasabot ang hypostatic union, unique unification. Kay ganong na unique unification man na, kay ang Dios dili mahimong tao. Unay kingon after the two natures of Christ continuous unimpaired. Unimpaired po pasabot, walay makababag, walay makaguba. Untransformed, dili mahimong Dios ang tao. Ug dili po mahimong dili mahimong tao ang Dios. Ug dili po mahimong Dios ang tao. Walay untransformed. Unya unmixed. Sa to pa unmixed, wa sila magsagol. Naghiusa sila pero wa sila magsagol. Naa ang pagkatao, naa ang pagka-Diyos, mo na siya unmixed. Mo na siya hypostatic union. Magpabilin siyang tao, magpabilin siyang Diyos. Magpabilin siyang kaalam nga Diyos. Mo na ang buot pasabot niya. Pag-ingon po ka rin nga only di aghapon bahit sa pagkatao dili nato sabton nga nahimo og isang tao di the divine the incarnation of the Logos in John chapter 1 verse 14 can be understood only in such a fashion that the divine Logos became man without ceasing to be God. Sa Bisaya pa ni, ang pagkatao kuno katong incarnation, pagpasabot incarnation, misulob-in nya carnation, unod, nagsulob o unod, misulob o unod. Diha ang pagsulob o tawhanong unod sa Logos diha sa Juan kapitulo 1 versikulo 14 pagasabton lamang diha sa sa lahi nga paagi nga ang divine Logos nahimong tao pero walay without ceasing to be God, walay kamatayon ingon nga Dios. So kung wala siya kamatay ingon nga Diyos, sakto ang ingon diri sa page 57 sa Council of Trent nga passion and death applied to Christ not as God but as man. Kaya ang Diyos di magit mamatay, di man nga without ceasing to be God. Walay kamatayon ingon nga Diyos. Unya ang Diyos o ang persona mauna man na siya, identical man na siya. He is infinite. Una na usay mugamit usay ta grammar aron maka masakpan sila. Usay katong dihay ano din sa ako nga dihay usa nga Tagalog, taga Manila ug diha ko taga Diinto, taga Masbate siguro to. Nagipautan na ako siya. Unsay Bisaya o Tagalog sa divine person. Wa, isagsabot mo sa person. Person da. Unsay Bisaya ana. Unsay Tagalog. O, basahan ko. Basa ang 1 Corinthians chapter 1 verse 24. Nga ingon diya, si Kristo maho ang gahom ug kaalam sa Dios. Christ is the wisdom and power of God. Kay siya man ang kaalam si Kristo. Niya Kristo, person man na. Yang Diyos kaalam, gyapon na. Muna ang divine person is divine. Mura na siya. Muna nga, kaya sa oras na, is ni Binar pa. Hintang na pa. Napay bisan mo. Sa English.
Ah, Sa Portuguese. ah, oh, sige. Oh, no. Wala pa undang. Wala dili tayo na gusto na matay. Wala mo na may bisa magsultog siya sa tawhan sa mun na Ako lang ingon nga namatay kay kung undang namatay kung nagot. Kung undang niya mo magaling sentro sa mga gada yung literal nga namatay gyud. first month, second month, third month, fourth month. No. Dato pa kana siya yung feeling na it's not Movement. it's not a person before sa after sa incarnation it's a person. Pag after incarnation, person na. Before sa incarnation. Before incarnation, ini Jesus wa pa na mugawas. Before the incarnation, dili na natin pa sa person. Dili pa person kay identity. Gihatag pa man niya sa chapter 1, Lucas chapter 1 verse 31. Ingon si Saint Angel Gabriel nga pag panganak nimo aning batang lalaki pagkanganli sa Jesus. Sa to pa pagpanganak niya pa ang ikaduha niya nga identity in his earthly life. Sa totoo brother Joe, sa before sa incarnation, wala pa yung Trinity. Wala pa'y Holy Trinity. there is already na ganahan. Wala kay second divine person. Ang Son, the Son of God. Kay before sa incarnation, puro mo na sila espiritu. Wa may lawas, wa may pagkatao. Ang yang identity is Son of God man, the Son. Person siya. Person siya dapat. Muna, basta di incarnate na, person ka, pero ang iyang pagkatao, dili person. Muna, pumaling gusto ko sa mga ganda literal. Okay, second divine person sa before incarnation. Diha na. Pero muna gitawag na the beginning of the hypostatic union and duration. Gidugayon. At gidugayon niya, why kinutuban kay gidalaman po niya yung pagkatao nga sa langit. Karon na di New Testament, karon wala di Jesus Christ na di siya. Pero before atong wa pa siya magpakatao, wa pa yung Jesus Christ, Son of God. Kay identity man ni Jesus in His earthly life niya. Sa diyang resurrection na nisaka na, amo na yung identity as God and man, Jesus Christ na. So kanang lingon nga nakita na yan yung pagkatao sa diyan and the word was made flesh. Kanya tinanian dili na siya divine person. Ang kining iyang divine nature, una iyang divine person. Okay, pero Jesus as man. Kami na siya kanya dili ko siya mo divine person. Pag incarnate niya, naagya po ng divine person. Oh. Na yung divine person, as Son of God, niya, as Son of man, niya, ginganlan Jesus as God, Jesus as man. Kanya sa yung representation, Jesus equals divine minus human. Oh. Meaning to say na sa diyan ang tao siya minus sa iyang unod wala Diyos pero na iyang unod wala yung Diyos. Dili. Ton, agpot pasabot aning symbolic sign nga minus. Put pasabot na ikon kanang assume ba? May assume siya pagkatao, pero sa iyong pag-assume sa pagkatao as instrument, wa na magpasabot nga kina iyang pagkatao is divine. Wa na magpasabot nga kina iyang pagkatao Diyos, kay ang Diyos mao man ang persona. Sa ito pagkatulad historical body niya dili ni Diyos. Ang historical body niya is instrument kanang human nature, pero nahihusa diya sa usa ka persona. Kay kung mayngon ka nga katong iyang human nature, Dios pod pareha nga ta ana sa tagagaday literal ang style na. Kay there is only one God man. Yan.
ang usa ka Dios usa ra pud ka persona. Dili mahimong persona ng human nature. Kaya kung mahimong ng persona ng human nature, patay ang persona. Patay po. Sa yung persona, one divine person, existed naman to siya. Existed na. Oo. Kaya kapag assume mo niya sa body, i-assume niya, Oo. kung siya naiyak mo ang divine person. Nagapon, kaya mo man ang yung divine person as God. Divine person is God. Niya, He took a human form. Niya, pag-took niya human form, isuot sa human form, mo ito nga mo siyang kaparehas nato, like a man. Katas ka yung suman nga, siya, ang Kristo ka body, iba, so ka Diyos. Matuog na Diyos ang tao. Oo, sakto. Sakto siya. Historical. Matud, true God and true man. Kaya di man mahimong, ang true man mahimong true God. Ang true God, katulang Diyos. Ang true man, katulang tao. Mula sa hypostatic Kaya union. ito tawag yung divine person. Di ko na siya matawag divine person ang human. Nagbabato, nagbalik sa Mount College, nagbalik siya, nanan, human. Pero naadya ang divine person sa iyang pagkatao mo na diya sa Colossus 2:9. The divine person manifested in the flesh. Muna, naadya, murag, kung lang ba, diya sa page 142 nga human acts, nag-imo sa initial human activities nga ang nag-operate niya ang prinsipyong code ng moto ang sukaranan na lugos moto ang Sakto na ba yung matuog ng Diyos? sakto na sa matuod nga Diyos matuod nga tao applied not as God but as man muna nga magamit na ni mo kanang concerning rules concerning the predication of idioms. There is concrete terms, there is false to say, and true to say. Pag-ingod nga, Jesus suffered as God, false na siya, invalid na siya. Ang sakto na, Jesus suffered as man. Na, kay ang Diyos, di mo kita suffer kasi pag-antos. Okay, na Jesus created the world as man. Wrong yung po na siya, false to say na siya. Jesus created the world as God. Muna, kung nag-isay ka ng ba? Kaya bang rules, bang ruling, mga ayaw pag-ingon nga, nagipagbuhat sa mga gaday, literal, nga ang sadyang namatay ang isla. Sadyang ingon sila nga, kanang ilang mga kanang tactics nila mga misleading katong ilan sa krus nga Dios ug tao sa persona ni Jesucristo sa persona ni Jesucristo namatay o wala namatay ni persona namatay lifestyle niya napay lifestyle niya nga katong ilan sa krus nga si Jesucristo Diyos to dilit mga pilang magkatao ba Diyos to dilit when the Diyos alam mo tayo lagi ng Diyos alam mo tayo ng Diyos may taktik nila napilayan nila katong ilan sa krus nga Diyos o tao persona to dilit persona Diyos o tao namatay lagi persona namatay po ng Diyos may taktik nila napag-style nila nga katong ginansak sa cross unsa man to Dios to demonyo mana na sila ba ay kapilang demonyo gumento Dios og tao tagak kapag kapag mo Dios og tao o namatay lagi ang Dios og tao wala sila tupad ana kay gigamit naman nila ang divine person na kuan kanang divine person in his identity nga Jesus gamiton gyud mo ang gingon ni Bishop Pactol nga it's not the divine person died, it's Jesus. Doon kaya sa Jesus, according to the rules, doon na siya kanang rules nga as God and as man. Mo nag-ingon da sa scenario da sa Council of Trent nga di pautangan mo
Kanalay balik-balik ka ito baga. Kanalay ito magbalik-balik. Tingnan mo, that was happened and applied to Jesus Christ, not as God, but as man. Well, wa ko mautanan mo, wa ko mautanan mo kuan pagka tao. Ang pagka-Diyos lang. Wala na sila. Bakit wala diba? O di ba, wala sila, wa ko mautanan mo siya pagka-Diyos. Pagka ko mautanan ang persona. Nagtangad naman ang persona. Nagtangad ka natin pag-ingon, Jesus Christ, divine person man na. Kay rule sa grammar, doon na may kitawag na inverted simplets. May mong mauwahi ang subject, mauna ang predicate, inverted na siya. Napoy, na nakuna ang subject, nauhay ang naman sa grammar. So, pag-ingon niya nga, that applied to Jesus Christ. Jesus Christ is a divine person. Wala nang divine person yung magpangita. Not as God, but as man. Kumplito. Kumplito nga pagtubag. Balik-balikan mo na katawan magiginak para malibog ka ba? Ay, lagi kalibog ko, lagi dito. Bakit? Okay, kumplito na lang pagkatubagan. Para itong, ang misleading tactics pag ni Father Brad Villegas nga dili bumasa sa una nagisunod ka na sa mga constituents nga una nilang basahon katong Muditsos lang Midritson lang basa ang Council of page 56 nga ingon sila nga as the principal object of our belief that God was buried. Sumala sa atong sentro katuyuan sa pagtuo nga ang Diyos lubong. Unya, dito nagbasa ni mo ano nabasa naguna? Alam ko na ni the above words proposed. To sa Isaiah the above words proposed. Katong gidusok nila nga kanang proposal. Nag-propose wala ka pagmarisot nila. Sadya sa senaryo sa Council of 10, wala may obispo, nag-propose kanina doktrina. Doon na po obispo, nag-speakers na isupak ko dana. No, na pag-enda nga above words proposed, kinabasahon nila. Muna yung misleading tactics. Ang resulta na final decision sa Council of 10, tingin man niya that burial passion and also that apply to Christ Jesus, not as God but as man. Page 57. Nagkunal page 56. So di ang conclusion sa page 57. Bantayan na sila. Kaya pwede nga pinabalik ko na. Isulti ba na nila sa mga tao na wakay kubaw. Kung na kay dati yan Gansok pa niya kung pangayo. Hindi. Kaya ako nga libawan. Kaya yung para-prosin. Consultant na hindi ba? Consultant na siya. Oo, sa consultant. Sa libro ni Baso. Sige, ya. Hindi na po ito ba? Daghan kayong salamat. Daghang salamat Brad Engineer Joe Buanhog sa imong nindot kay nga topic nga nipambit karong gabi una mahitungod sa divinity of Christ nga latikan sa gamay o kuan. Gaday literally. Kunya mga igsoon kay napamatay gamay ng oras na bilin sa di pa ako kamo ihatag sa atong main speaker Pastor Fernandez. Ako una kamo ihatag sa atong president sa Catholic Court Defender sa iyang dugang mga pahibano. Atong sugaton sa mga sipang pakpak si Brother Adam Ambit. Salamat Brother Herman, salamat kayo. Salamat kayo no ni Badjo nag-abot pa ko sa iyang discussion. First speaker ba ito si Badjo? First. Awa mo kuan? Kay sakto to na naidagan kayong mga kuan sa GDL, mga ilahang mga pangutana murag kuan taa tuyok-tuyokon. Pag tuyok-tuyokon ta, no? Malibog tingnan ko yan, mga kikisunan. Katong yung ipamit ni Brother Joe nga, maula gini permanente ito, tubag.
Basta may tungkol na gani sa burial, death, passion, as man. So, di na tayo makita og laing kuan niya, as kanang kuan, kanang performing a miracle, that is not for his human nature, but as God yun, no? So, ito pa, based yun sa kinini ang dogma, naman sa dogma sa fundamentals of Catholic dogma, sa gihisgutan man diha nga as God o as man, correct butangan nato ang apelyido para gyud klaro ang atong pagsulti. Ako lang itong clarify din ni Brother Joe, no? Kaya marabang nadunggong na ko nga before the incarnation of Jesus Christ, dili pa siya person. Pero person na rin siya, matod pa nimo, based on no? Person, ang divine nature. Ang divine nature, daan sa persona even before the incarnation. Ako na verify. Pero pag incarnate na siya, pabilin niya po niya ang divine person, although ni assume siya sa kaniyang human nature. Pero bisag na siya ang human nature, kaya usal man ko ng simbahan, ingon mong simbahan nga, there is but one person, the second person, dili may mong duha. Was a human nature, was a human person, but only divine person. So mao din nakaigo sa imuhang presentation, no? Na nagpabilin ang divine person sa atong Ginoong Kristo, though according to John 1:14, and the Word was made flesh. Nahimo siya kunod, nahimong tao. So mana na kanang ilang pag-ingon, magkalibog tinod yun, no? Katong gilansang sa cross. Kinsa man to? Okay, pumunta na punta. Diyos to, tao. Kunya, ang ato ni Borna, Diyos magito siya. Kunya, walang mapil ang tao. Mayroon natin Diyos ito. Matuod nga Diyos o matuod nga tao. So, ang gilansang dito sa krus namatay, ang matuod nga tao. Kay 100% man, 100% God. Is that correct, Brother Joe? Based on your presentation. Lagi. So, di ang ito maglibog, sakto lang ito ang giingon ni Brother Joe, nga, may tungkol nagsigani sa sufferings, death, burial. It refers to human nature, no, of our Lord Jesus Christ, not the person. Correct? Not the person. Kaya divine person existed eternally, no? Why sinundanan, why katapusan? Wala nga mabase lang kita sa mabase lang kita sa ihatag sa fundamentals of Catholic dogma, utang nga kapilido as man and as God. Bisag usap tuyok-tuyok. Sakto ba? Brother Joe? Anyway, kining imong gisgutan nga Jesus equals divine, o niya minus human, pabilin gyapon siya, no? Based gyapon sa presentation sa simbahan. Ay mao na ang giingon sa simbahan sa Catechism of the Catholic Church number 612, no? Na sa dihan ang Ginoong Jesucristo ni nagampo siya nga to sa mahaning siya, Abba Father, if it be possible, let this cup pass from me. Ya, ang church ni hatag ko kinini ang explanation matod pa sa simbahan na Jesus Christ expressed the horror that death represented for his human nature. Sa pa ang namatay ang iyang tawhanon nga kinaya human nature, no? Kay ang mayon daog divine person according to first, second and third faith of the early fathers, nag-dispute yun nga when it comes to divinity, di yun na mamatay, di yun na maunsa, no? Mao man ang divinity, ang second divine person existed prior to the incarnation of the Logos. Okay, so salamat kayo at least mura o kwan yun, no? Yan ang mayo ang pagkuhan mo, at least mura o firm ang atong pagbaruganan sa CFD Cebu, no? Na dili ta matayo, unshakable, because this teaching
is really coming from the church, from the magisterium. In fact, katong mga gisgutan ng mga obispo nga ni Juan Ane, no? Nagisgot kalabot sa the death of our Lord Jesus Christ. Sabi na ito ni Bishop Pactol, no? Maman dito yung gisulti. Atod pa niya, nga, it is not the divine person who died. It is Jesus who is divine. It is Jesus who is divine. Not the divine person ang namatay, but it is Jesus who is divine. It's divine and human. It is not Jesus, it is not his divine person. So dili ang divine person matay. Kaya ang yang divine person existed na eternal, wise organan o way katapusan. Okay, salamat Brother Joe. Kanya, dali pa na ko hitag Brother So, Brother Paking, by tomorrow niya, katong ang hitagan og katong kuan ay forms, no? Kanang imo Brother Erwin, ang naman ay second page pa na. Kanya, ako na lang isuot ana, no? Niya apil na lang mo submit katong mga requirements. Kanya, katong kinsa pa tayo mo volunteer. Ang ako sa mobile, murag mag-isot ang volunteer sa mobile kay panunggot kini ang dito magud ni kuan bitaw sa kuan. Isod mo mobile ang atong panon. Kuan lang I prefer nga kuan kining mga laki lang. Kay suod mong dito sa kuan. So dito sa silda ba. Nya mobile. Ya, patagan man kayo, no? Di ba ta? Sa female tingali. Sa female. Sa female, lahi man siya sa female. Nakuha nga requirements ka na sa male man siya. Sa female sister, okay lang tingali sa female. Kay diri sa male mura og dili ko kay preferable nga kinini ang babae mo suot sa kinini selda. Isod na. Diri sa female okay na. Okay? So, padayon lang yung mag-aksyonan sa tuang mga apostolado, asa inyong mga kadaian, nagkalinlain ng mga location, no, sa inyong apostolado niya. Nag-usa naman taliha sa tuang social media na to. Always lang ta, no? Mo so aron ma-inform ta, tabi na to sa ni Brad Joe Buanho. Si Brad Joe Buanho mo ni ang anak sa atong igsoon sa nga karaang safety o pa ni Brother Sok, no? Na diin wala po nag istasyon sa Leyte sa kuan Brother Joe sa Tacloban. Okay. So mga igsoon dili ta maglangan atong sugaton sa masipang pagpag atong aman sa katinawan Brother Sok Fernandez. Kadawat na mo sa sugar na kadawat na magkopya sa atong niya po na po ikaw Dong Joe na nakikopya ro begitu nol karena di maha sa ano niya yun sa pagkahiabot ng Biblia wala itong type sa isip. Pero ang ato rong tema may tungod sa matuong niya Iglesia. Ang usa sa kakong timaan na di malalis very biblical na sa 1 Corinto 14:33. 1 Corinto 14:33 nagingon ang Diyos dili Diyos sa kasamo kundi kita na ilaong sa iglesia sa mga balaan. So, bukat kaya na nag-ibaybaw na ito na dili na ito sa mungko ng Ginoo, dili na makigantuki niya nga ang iglesia nga gitukod, iglesia sa mga balaan. The church of the saints. So, kung doon ay mga iglesia nga baybaw nga kung sila dinukod ni Kristo, their own assumption and also preparing their somewhat defenses. Dili na sila irog ang nagpangutanon nga niya mas Biblia
1 Corinto 14:33. Nga Ginoo nag-ingon nga siya dili Dios sa kasamo o ang katawhan kinahanglan magpailaom sa iglesia sa mga santos. Iglesia sa mga santos. Ganong gisalig tanera. Kay sa 1 Pedro 1:16, mingon ang Ginoo, isulti siya, nga magbalaan kamo. Ingon nga ko balaan. You have to become saints. As I am a saint. Magbalaan mo. Ingon nga ko balaan. Mga bulagway o tumong sa pagtuko ni Kristo ng Iglesia. Pagbalaan ka mo, kaya ko balaan. Niya sa Pinadayag 14:12, Pinadayag 14:12 na ingon, na mao kini ang pailob sa mga balaan. Mao kini ang pailob sa mga balaan. Nga nagtuman sa sugo sa Dios ug nagpabilin sa pagtuo ni Kristo. So, mao na ang pailob sa mga balaan. Nga sila nagtuman sa sugo sa Dios ug nagpabilin sa tinuhuan o pagtuo ni Kristo. So, dako ni challenge na ito atong pagka tinuod ng Iglesia. Kaya nga naman ang Ginoo, pinagin San Pablo, si Kristo mo ulo sa Iglesia. O ang Iglesia mo iyang lawas. O pagkalwason niya ang iyang lawas. 1 Pedro 2:22, naingon si San Pedro, nga ang Kristo kung musulti, tinuod ng iyang sulti, dili bakak. O sa ang Iglesia nga, itungkod sa Ginoo. Iglesia sa mga bala. O yan, maninguha sa tapagpuyo sa kabala. Kaya may nabuo niya nga naatas na noon ng Iglesia, yan din maluwas. Ganun man. Kaya ako ang ulo sa Iglesia, matong panisos. Kung ang Iglesia, ang lawas na mga Iglesia, akong pagkalwason. General sense. Would it be true? Ina? Na ang tanan masakop sa Iglesia maluwas? Tinood. May namasa Jeremias 5:26. Jeremias 5:26, sa akong katawhan daghang makasasala. Sa ito pa, Christ tells us, nga the church, iyang katawhan, daghang makasasala. Yan, maluwas na yung makasasala. Muna na sa Ephesians 5:27, Ephesians 5:27, niyo sa Pablo, that I may present the church, I may present to God the church clean and sinless. Oh, siya no? Hindi magkasuot sa langit. Kaya matag pa ni San Pablo, that I may present to God the church clean and sinless. Nga ako'y katukyan ang Iglesia nga way buling o way mansa. Yan, ang contradiction man sa Jeremias 5:26. Kaya niyo rin Ginoo, sa akong katawhan daghang makasasala. Yan, si Kristo mo ulo sa Iglesia. Yan, ang Iglesia mo iyang lawas, iyang pagkalusog. Sa mga na, nga kanang yun ni San Pablo, that I may send the church as clean and pure. I may present, that I may present to God, to Christ, the church, sinless. What is the meaning of that sin? Ha? Wala sala? That I may present. Yan lang na sa grammar of subjective mode. Na po that I may. Dato pa, paningukaon pa na. That I may present. That I may go to Manila tomorrow. Why siguro na? Kanang that I may. Maraming ka. Siguro kung maagos Manila. Kanang siguro di pa tinuod nga siguro. Kanang pulungan. Ato lang batasan sa mga Cebuano. Siguro daw ko sa sugat. Siguro sa kapildi ka.
Because sa word nga siguro, dili na siguro. Ano siguro na to, dili na siguro. Sure. Oh, dili na sure nga siguro ha. Siguro, namato ko sa nila. Luyo anak kung way kailangan. So natin subjective mode nga Ginoo matud pa ni San Pablo nga akong itugyan ang iglesia ngadto sa Ginoo way buling ug way mansa. That is within the condition of struggle, not only the struggle of everyone but the struggle of the church. Kaya kita individually maniguha sa ta. Kaya gusto mo ta malangit. So malangita. Isaiah 43:7 masipong sino, wa ko'y laing tuyo sa paghimo nako sa tao. Gihimo na ko ang tao alang sa langit. Diyan mo na. Para sa langit kita. Ha? Dili para sa impyerno. Yan ibo, what is hell? Eternal. What is eternal? Why kapusin? Yan kalayo. Misa nang matakas kalayo, dili para sa kayo sa kalibutan. So, muna ka, break kita. Ha? Kung dako kayong kaulang biyas kasing-kasing atong magbati, dili ka ganahan kita magiglumansa na bayan. Ununag yan ang mga kaya that is unahuna that will move to sin, mortal sin. Mortal sin ka na. Kita kagwapa niya, sige kaglingi, niya still na o may tao din, lugusan na ka. That is already mortal sin. Yung mo na. O pa na ito buhatan. So, mo na nga, maninguha, isa ta, maninguha kung ginato. Uno Pedro, uno Jes, paninguha, pagpaniguro sa mong karapasan. So, dito magkumpensa. If we are very successful in our defense, the faith, apologetics, that is branch of theology, that the meaning is to defend the Catholic faith. We are wonderfully somewhat praised by the people as Catholic faith defenders. But the big question is, if I will die tonight, would I go to heaven? Wala pa, binursa sa kubay mo, bago-bago. Hindi ko tinilitanan. No! We have to prepare every moment. And it is not hard, it is not difficult to go to heaven if you know the King. Kung may bawat na siya, is dinilisod ang paglanin. Muna Timoteo 2:4, si Paul Gino, dili ko buot nga nunay o sa katao nga may impirno. Buot ko nga tao tanan malangit kung sila may bawas kamatuoran. So, ang kamatuoran kami kung nanay natin bawat. Nasa Ezekiel 18:27. Ezekiel 18:27. Kasi Paul Gino, misaon sa kadako, kadaghan si kong sa doon kadako. Hinulsuling imong sala. Ug timaan sa paghinulsul, punong pagpagkasala, hikay pagpagkasala. Ug tumana akong sugo, aplihan akong langit para nimo. Di mo na, ililisod. Paghinulsul, sabi paghinulsul, nasubok ko na, nakalapas ko sa sugo. Nabugal-bugalan akong Ginoo. Kapag nasa. So kung sa kung gugalingon na kay mo na kalapas ko si kaunong nasuko sa Diyos, thou shall not commit in your neighbor's wife. So we have to be aware that death comes without permission. When and what, where? Di naman ang kumatayon ka. O mas may nalang na sa Salmos ang DNM ba na nga tinutudlo kaya kung gano'n ay nga ibaw at kung gusto ako mamatay huwag na ibaw eh pag-ampo na sa Mr. David ginoo at ako may ibaw sa kung mamatay no, we do not know nagang kayo may lawas purong na ko'y ibaw kami kung kaya ako sa kuplo sa NPA kanya ito niya ibalik sa puluhaton sa demokrasya nagko sa Managa Bridge pag abot niya des lumoy, ikurog ba lang yan, tumba. Dakan ka tao nito pa niya, kung patay na yun. Heart attack. Matanga. Balik mo na ito, nililisan ha. Ang pagkaluwas, ang pagpasaylo, ang pagsunod langit, nililisan. Kasama lang ang Ezekiel 18:27. Hinulsuli mong sila. Unong pagkasal. The real meaning of repentance is to stop committing sin.
And it's not difficult, it's not hard to stop committing sin. Kaya magkahimo nagsa, nagkakaipik ko. Bubunta ka, bubunta siya kasata. Maksor nung kasi si magkong mamatay na may pirno. Ya, kinsay may pirno sa kapit. Natong mga anak, kung natin mga anak. Natong asawa, kung natin asawa, mag-pirno. Anak ko niya. Makaangin ang salaso sa kanaw. Although individually, hindi natin nga sa asawa ka. Ilabihan siya kabutan, bahala na kung magsimpirno na iyang panahit sa tipo na ito. Pero, as Biblia, makaangin ang atong kabutan. Kung magkapatakod sa ta, puno na tayo may kumpul. So, malikod na ito. Yan ang kalimti. Ezekiel 18:26. Pag hinulso, unong pagpagkasala. Hindi kayo pagpagsala. Tumana ako mga sugo. Aplihan akong langit para nimo. Dahil siya ka, tao nga, bakog yung ugat ko siya niya, bakog yung na-born again. Kasi sa Catholic Asmatic, kunti yung ibuan niya ba? Kaya doon naman siya plate ni sa Manila nga problema na tuwa. Kaya doon na itata sa akong opisina. So pagkakot yan dito, doon na yung mga kaso at doon nga isya na nilin mo kayo kay Master kanina. O, diya yung sugri. O, mini 1,000. Yatag na kunin mo. Kung kinaglan ni siya, pero ikaw ba? Kung ito mano? Yes. I know that you are very honest and you're a brilliant lawyer, an experienced lawyer. You can win all these cases against me. You can defend. Yang tanah, nakayaw ko. Kanya, hindi ka mo, hindi ka kapasakon o hotel. Hindi sa kapasakon sa kumulay kayo. That is the private time. So, there is a place there, the driver mechanic. So, pagkagabi, hindi po ulit na side class driver. Still hindi tutas pala yun. What way na po yung dito? May tubig, may bahay kay panyo. Niya, nundot kayo sa bitana, pero kita mga bituko mo. Pangin sa kayo, dito po kayo. Kasi sukot na ko sa kakapoy niya. Ito lang siya kubot siya Amerikana. Tigla na siya. Habok na siya. Sa may doon na may sakay niya. Sa kami. Hindi po gano'n yung puting gumaan na babae. Patanon. Dihala. Ibabaw niya. Muna niya mo siya ginuo. Sa mani. Di ba na pagpula mo ginuo? Yung karoon, isung na ko rin. Di ba na tingin sa kong magaw? Kung ito yung babae ginanabu. Siya na yun. You need money. Give you money. Do not touch me. Go home. And you can use the car. Kung babae na nalipilis. Kaluhod na siya ginusang tama. Kaya ito sa kong gagahapon na po. Ako magkatong ituon ng bayanan sa akong gagahapon. Pag una kong ginoo, nagkasaan ako ni mong ginoo nga gusto mong malangit. Kung sa salamat sa pagsulay mong gihatag ako, I have the courage to say no. And I give the money because he needs money. And that is real renewal. That will be. So, balik ko na ito nga ayaw yung kalimot. Dahil na ito katong sabi sa tasa mo at daw sa mga buhat kung daw tangilan, panglipak pa buhat ng mga buhat ng palaw eh. Lord kita, what prayer that I can offer to you that you will be forgiven to your Lord. Sa kapakabuhat, ka, siguro yung hindi mong pinap. Nainom naman na, naas Biblia. Naas Biblia. Naas sa Proverbio 17. Proverbs 17 verse 18. Nagingon, huwag ko siya, kasama na ito. Ang Ginoo nagingon na higugma ko ning tawhana kay siya na higugma kanako ako sa siyang higugma. Sa Juan 14:15 ingon ang nahigugma kanako, ingon Ginoo ang nahigugma kanako nagtuman sa Kristo. Those who love me keep my commandments. Sa 2 Korintios
14, Salmos 41:14, ang gihugman ako akong pagalwason. Ang gihugman ako akong pagalwason. Usa sa atong pagampo ayaw kalimot. Sa pulong gugma. Ginoong Isus. Ginoong Isus na gugma ko. Pasaylo ako sa tanan kong mga sala. Hindi ko gusto may mulag kanimo. Ginoong Isus, mahal, anak, sa santo na gugma ko sa Santissima Trinidad. Include the word love. Because Christ, He who loves me, I will save him. Itsa itong higugman ako kung magalason. Muna nga, nga itong pag-inulsol ta, ayaw kalimti ang buong love. Because God says, God itong higugman ako akong magalason. Whosoever loves me, I will save him. Muna nga, Ginoo, maputa, Ginoo, nahigugma ko kanina. Pasaylo ako, Ginoo, sa tanan kong masala, kaya higugma ko kanimo, di ko gusto mahigugma kanimo. Amen. So, wala pag-ampo ka, direkta gis Ginoo ka, singkasin gis Ginoo, matandog ka, higugma di ka na ko, so, ako na, Salmos 41:14, ang higugma na ko, ako yung losong. So, dili lisod, kung magkaamgo ta, the consequence, the result of committing mortal sin. Sabi ka, mag-uot ka, mahadlok ka mamatay. Yan na yun, magsakit-sakit sa pamilya. Sakit pa rin akong anak, may kakaginig lawas. Kung sa Manila, lahat na naman may bugas, nung narinig ka pamalim. So, katalag ka, nga may nabuman na itong mag-asawa mo. Then, ang labing kuyaw, ang spiritual damage na itong kalag. Kapos siya. Mura nga, siguro kung ginato, ang Ezekiel 18:27, nga, pag hinulsol sa imong atong sa hinulsolan, punumon na itong pagkasal. Lingkay ta sa okasyon sa sana. Yang tumal ta sa sukos na. Siguro kita mo to. Siguro kita mo santos. 14 sa Pinadayan, Cepo. Pinadayan 14-12. Mao kini ang pailog sa mga balaan nga mong pagtuman sa suko sa Diyos o pagpagpilin sa atong pagtuo ni Jesus. Pagpipilin sa tinuuan ni Jesus. Malangit kita. Kung sa mga ato ni Gisgutan, kay si Pagkuhan niya, mga matay tanyo po, yung naging kapari, yung naging brad, sabi niya, kusikan na siya. Kung yung naging brad, dahan yung doon si Pedro. Sa, katong Pedro na may Pedro nito? Oo. Eh, sa mga, nagkakitang nakaping ng mga laing-laing na panlin na balik sa Katoliko tumuda. Pero, huwag matabubiya sa pagsala. And that is ironic insult to God. Muna nga, maniguhan kita rin kilibutan na pinangga na ba kayo mga Catholic pwede din? Pinangga kita dito. Kumantay lang kung pinangga kita, tagan kita. Look-wise kino. Basta na siya mapupulan dito. I think mga 2 years ago, kung din akong lipayas palita, kinulang ko lang puwan dito sa ospital. Yung pirahas doktor, kung si doktor, niya magkapot ako dito, lingkod naman, sa sok, maayaw na nang mga po. Loko, saan ako kumain na? Hindi na pala. Yung pirahas. Salamat po. Kaya, pagkato na ko sa dealer, ako na po, mayroon na. Hindi pa ngayon, si doktor nga, si doktor, 48,000. Asan mo rin? Sabi ko, tatawa ko dito. Pagkabot ito sa City Hall, doon ako yung itawag kami. Siyempre, sukta po kanina sa Mokbisa, City Hall. Nagkudiya pa ko doon. Ayaw kalimot at sukin ba kinigat ko sa diyan. Kadoong ko niya. Pero, huwag na kaniyot kay doon ako i-assist si Kaso. Pero ayaw biyay. Sus po. Abot niya. Huwag yun na siya kay tak-tak na mabisa. Baga kayong sukin. 100,000 pa. Kung ikibayad ako sa hospital. O kung kakastop sa hospital. Friendship is a virtue that always in favor with us. Kanang doon natin na kang amigo, may ginagawa.
Kaya ka na sila sa lain-lain bahagi. Kita ba'y matabang? Kita ba'y tubagan? Huwag ko magdamo. I speak out. No, even single sentence. Friendship is always favoring with us. Kaya naibaw mo siya nga, doon ay panahon na kinanglan siya na huwag na panahon. Ikatapang sa kumain. O nagdoon natin ibugas ng mga iyo, maayos na kunin. So, iksoon, uli ko na po ang katapusang mga pulong niya sa Biblia. Ono Timoteo 2. Nagtinguha ako ang tanan maluwas. Hindi ko gusto nga doon ay usa ka may impirno. Wala kinaglan may bawas na sa kamaturan. Sa mga kamaturan. Ezekiel 18:27. Pagkinulso, si mong masa. Bisa ko sa katako si mong sa. Bisa ko sa katakan si mong sa. Wasay noon baka. Pero magayon na po kondisyon ni mo. Paninguha, paglikay sa okasyon sa sala. Paninguha, hindi ka makasama. May kasama ka, balik-balik ni mo. Hindi mo nagpugiyatakan. Hindi tagal kung dino. Nga nagpasay mo na. By the way, tapusan nga nga ito mga Catholic Faith Defenders, daghan kayong mga pare na nagpapalutso. Daghan kayong mga uman ng mga pare na nagsunod ninyo, nalimpay kami. Kaya katakin mo may mga pare na priest is always wrong. Pare, kanunay ka ng sayo. Wala nga, nagkakain nagkatakin. Pero ang Catholic Faith Defender ang mga atag na upang nagkasitin. Manulakan kayo, stipend na pa, nabanas na yan, na Lucas 17, mga pare, ako, pinalasuhunan sa kita. So, ba't pa? Ipinsa. So, mo nga, kita, doon ay mga pare, akong bigo, so, dili mamika, kanao sa mga pagalingon sa pagdipinsa sa mga pagkubi. Ako ngayon, master na, sa dimong simana, Ibagilyo sa anong pagsangyaw sa may balita na masabtan sa mga tao ang kalawasan. Wala yung gitunan. Wala may maturan ka. So, hindi ka maturan. May Iglesia Katolika Tinopol ni Cristo. Doon naman yung mabasa sa Biblia. Wala yung gitunan. So, ano yung pag-ingon nga, doon naman yung kumpisal mabasa sa Biblia. Hindi ko doon. Pero Catholic Defender, aplihan ang alayo. So, mga nga, padayon yun mo kayo, na isa ninyang tawag sa Ginoo, na isa ninyang amo. Pero doon ay pipila ka mga pare nga, apologist. Di ko naging apologist. Kasi na ito si Padre Jose Bos, at sila ito provide ka siya, matay naman. Nagpapani mo doon, mo is okay na ito. Okay. Naman ito mag-trabaho doon sa karsada, kaya pumato ka rin. Tilurik man. Doon natin problema sa Padre, punong dito. Tawag niya pa. Akas, asap na Padre, sa kilay, naog tayo. Na yung protestante niya nga, sige, atakis katoliko, may gano'n ba? Kinsa yung mga utara. Siya ako na ito. Ako yung sa kaana. Yan pa. So, mo na nga, that's the memory of si Books. Tayo, may kesa ko din. So, hindi mo paparo, grabe siya. Diyan sa freedom part, no, magbuwali, magsangyaw, tik panalipod, ganit yun sa ko, kay siguro na bugal-bugal ang iyang kontra, siguro mo ito yung mga nagtalipod na yun. Kung style niya mo, isa siya kasunod, pag mana, ibagod na yun, niya magbugal-bugal, diba? Ibagod na siya. So, balik ito siya, man of the hour, man to man niya, debate siya. Ikaw sa kasama ko dito. Kasi sa ito siya kapit na doon ay rally iya sound system, iya makauban, iya sikanan, ito sa speaker. Ay nablo ko rin kapit, ibita po kayo na pinyan. Sa umuna nga, salamat kayo na. Nagsatak-satak na. Maradong, parayon na. Maniwaw na ito, ang labing importante ng ganong gabi na makaingon na Ginoo. Bawang pagay ko ni mo, hindi ko na gula sa Panginoon sa Ginoo. Naigugma ko kanimo Ginoo. Pasino ito ang kustanan kong masala. Amen! Ngano? Naigugma ko Ginoo. Muna yung Ginoo. Ang tanan nga naigugma ka na akong raso. Naigugma ko. Sa may mo, puntanan.
Hindi ko man lagi isulti sa upan ng mga kwanda na tanda naman mo sa tulisin lang na istorya kaya Ezekiel 23 mo ba ba? Ezekiel mo ba 23 para sa mahangin yung upan sa sarili mo sa Ezekiel 23 mo ba? Salamat kayo niya, mga igsoon, salamat, manindog ta niya, ayaw kalimot sa atong tulumadon niya, niya si atong amigo nga, ni siya, pero magkakita, nagyapon mo siya, courage pa, ikaw siya, kung rin yan pa niya, niya, main na nitilip, buta kayo, kasi niya na to, atong salamat, atong pinagkan amigo nga, pero mahayag, nangyayang mga matas pagto. Amen. Sa ngalan, samahan, sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, nahigugma ko kanimo Ginoo. Usa pa sa ilo ako sa tanang mga sala, ako nahigugma kanimo Ginoo. Nahigugma kami kanimo Ginoo, dili kami buot mahimulag kanimo. Mga Gabirin Maria, among mahal nga inahan, iampo kami kanunay. Amen. Amen. Sa ngalan sa Pahan, o sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Kaya salamat, tayong gabi Islam. Gabi.